So hindi namin na video yung pagbaba ng Roro kanina kasi mga tulog kami, buti na alimpungatan ako, nakita ko yung mga nasa harapan namin umalis na. Sa sobrang pagod ba? Pagod niya. Sobrang pagod, puyat. Opo. 2 hours lang yung tulog. So, sa mga ngayon lang, ngayon lang. Sa mga kakagising lang. RJ oh, nakabura rin. Spanker oh. So ano, nagla-live ako sa aking Facebook live, pero dito, ngayon lang po ako nag-live sa aking YouTube channel. Gabay na, nagla-live sila kotsero wala yung babae. Okay lang. So galing tayo ng Cavite. Dumaan tayo ng grabe, umikot tayo ng husto. Hindi po nang inikutan natin. From Cavite to Bicol to Samar, pumunta tayo ng Borongan. Dumaan tayo ng Borongan sa aking mga magulang. As in, dumaan lang, kumain lang talaga, alis na ulit. Shoutout po sa inyong lahat at mga kalakwatsero at mga kalakwatsera all over the world. Good morning, good morning, good morning. So, first time po natin dito sa Surigao. Wala, sarado. Sarado pa. Sarado pa yung shed. Lagi po akong, itong biyahe na to actually is binablog ko. Itong paglalakwatsa na to. Yung mga checkpoints. So, lahat-lahat parang nakadaan na. Checkpoints, marami yan. Oh, marami. Siguro simula ng checkpoint din. So, simula ng Cavite, ano na tayo? Naka-4 na checkpoint. Hindi, naka-6 na tayo. Ay kasi pumunta pa tayo ng Borongan, Samar, tapos kagabi meron din kaming nadaanan na isang malaking checkpoint papunta naman po dito. Grabe, mukha namang hindi na naman aaraw ngayong araw na to dito ah. Oh, makulimlim ang panahon, umaambon. Sa ang sulok ng mundo man po kayo ay lagi pong mag-iingat. Laging sumunod sa mga guidelines, protocols. Good morning ka sa 1 million viewers mo. Good morning everybody! Good morning 1 million viewers! Natutuwa lang ako share sa inyo yung experience. Sana umaraw na ngayon. Yung buong biyahe naman natin maganda naman kasi panay ulan, so hindi mainit. Diba yung gulong natin hindi umiinit. So shout out po kay Brother Richard Flores ng Mr. Liempo sa Borongan, Eastern Samar. Kalakwatserong Richard. Lawak po talaga ng Pilipinas, ang ganda. Saan nga ba tayo umano kagabi, Daddy? Anong lugar yun? Sa Leyte. Yung pinakadulo dun tayo sumakay.
San Ricardo. 1 hour lang yung biyahe. San Ricardo Port. Tapos, ang binayaran natin, ang dala po namin ay Fortuner. Ang binayaran namin sa lahat-lahat na magkano, Daddy? 2 plus. 7. 2.7 plus. Nasa ano po, nasa live ko sa Facebook live. Nag-live ako kagabi. Nandun yung ano, yung ibang part ng journey na to sa Facebook live. Doon ako nag-ano. Uy, naulan na naman. Nandun po yung mga checkpoint na dinaanan Malupit yung namin. kinakonvoyan natin. Ay, malupit yan. Ano to? Rider talaga to. Si Kuya. Biyahero. Biyahero talaga, yan ang malupit. Sa barko lang natutulog. Yung kanyang pinakapahinga. Wala pang tulog yan. Sabi niya, di baling walang tulog, wag lang walang gising. Oo nga naman. Ay. Oo, nag-fog ah. Grabe. Sana makaabot tayo sa birthday ng aming Mrs. Partner. Depende. Kasi si Coach John. Si Coach John lang yung nagdadrive. Although marunong naman ako mag-drive mga kalakwatsera at kalakwatsera. Kaya lang hindi ko talaga kabisado yung lugar. Ayun, natawag ng aking mother. Kamusta na? So, ganun po kami na narinig nyo na kung paano kayo mag-usap ng nanay ko. Di ba, mga waray? Kami naman ng nanay ko, hindi natatapos yung pag-uusap namin pag natawag yun ng walang I love you. Grabe. Orenos, Orenos. Buti na lang. Malakas ang signal dito. Nausog yung signal.
12 ng umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Naku, Tuwing ayoko magpakita umaga. sa inyo guys. Tuwing Groging grogi. umaga. Tsura ko. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan ay sumigla. Very Sa energetic yung kanta mo. umaga, ikaw gising at agad mag-jogging-jogging. Sa plaza magtumbling-tumbling. Ang leeg mo ay iikot-ikot, ang baywang mo ay ikikimbot-kimbot. Yan po yung effect ng puyat. Ang braso mo kamay. Dalawa, tatlo, apat. Apat, tatlo, dalawa, isa. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Alam nyo guys, kwento ko lang kagabi. Grabe, na yung biyahe namin, wala kaming kasabay, wala kaming kasalubong. Kaya akala talaga namin nawawala kami. Buti na lang talaga. Yun, tsaga. Yung alam mo yung antok na kaming dalawa. Pero kailangan namin makarating sa ano. Patutunguhan. Kailangan makarating sa patutunguhan. Kailangan namin makarating sa pier kasi kailangan na namin makatawid. Kasi katakot dahil katakot kayo Boy, ang dami kong naiisip habang dumadaan kagabi dun sa daanan. Pero syempre nagpray naman tayo. Yun pala, ang dami namin kasama sa dulo. Maaga pala sila nagsibiyahe. Kami, kaya anong oras na yun? Alauna, alas 2 nasa biyahe kami. Kaya nakakatakot. Pero ganun pa man, syempre, nagpapasalamat tayo sa Panginoon kasi iningatan tayo. Kaya andito tayo ngayon, no? Nag-live, live na live. Hello po sa aking mga kalakwatser at kalakwatsерang mga taga Bicol, Live na live. taga Samar, taga Mountain Province. At kung saang lupa-lupa ng mundo. Medyo kulang pa sa energy ang inyong kalakwatsera dahil puyat, wala pang almusal San Pablo na tayo. and groggy pa. Negrado. I think ang salita dito ay Bisaya. Bisaya na. Unsa mandong dito, unsa manday. Sa amin po kasi ay waray. Ating. Mga checkpoint dito ng militar. Oo nga, kanina pa tayo nakakita ng mga checkpoint pero wala naman na empty. Dami nagbabike. Uso kasi talaga yung bike na yun. Ang ganda ng bundok ko. Ganda. Para tayo nasa may bulkang mayon na. Mga kababayan ko, dapat na malaman nyo. Pwede mo ako ninyo. Ako ay Pilipino. Maitim at maputi. Isipin mo, kaya mo.
Abuti ng iyong minimiti. Dapat tayo magsumikap upang tayo hindi maghirap. Kung kaya mo, kaya ko. Kaya nating dalawa. Magaling ang ating mithiin. Dapat natin ipagpatuloy. Kahit hindi mo na alam ang lyrics, ituloy mo lang ng ituloy. Ganda, ganda ng clouds. Oh Lord my God. Here we are. Here we are. Pinapakita ko po sa inyo guys yung ano, kalsada dito sa ano, yung tsura ng Surigao. Grabe yung kalsada nila, oh. Mukhang kalsada. Parehas. Tol. Ayun pa ako. Bakit yung paa mo? Apat. Yun na. Nawala tayo kanina sa So, nandito pa rin po tayo sa Surigao. Mahaba-habang lakwatsa itong mga kalakwatsera at kalakwatsera. Papuntang Mindanao, Sultan Kudarat. Sundan natin si Manong Biyahero. Butuan City. Ganun lang po ng Butuan. Kung saan yung dali ko natin pag-uwi. Surigao City. Grabe guys, sobrang antok na antok pa ako. Tulog ka na. I-out mo na yan. Mag-drive pa. Okay lang. Magkaano na lang kami. Mga guys, mga guys. Oh, ito ba niya? Ay, kakyood. Ano na kaya?
Ano to? Checkpoint. So meron tayong kakonvoy na mas nakakaalam dito. Nasa unahan natin, nakilala ni Coach John sa pila ng ticketing. May pagkain na mura. Mura lang, no? 170 Ang lang. mura ng pagkain, guys. Umorder kami ng baka. Isa, nilagang baka. Tapos, 4 na itlog. Tapos kape yung nasa stick kasi hindi kami nagsusugar. So, grabe, 180 lang yung bill namin. 70. Ay, sorry. Wala ang ating signal. Municipality of Tubod. Oy, nako. Pag sa amin po, sa Waray, ang tubod ay sunog. Ibig po sabihin niyan ay sunog. Okay, ganda naman ang ating view. Mabuti na lang mga partners, mga kalakwatsera at kalakwatsera. Alam natin ang salita dito at nakakaintindi tayo. So hindi talaga tayo mabebenta. Minsan nagkukunwari ako na pag hindi ako tinanong ako, syempre malalaman nila, pero pag hindi ako tinanong, akala nila kasi since Tagalog si Coach John, hindi kami marunong sa salita dito. Mabagal. Oo nga, ang bagal. So guys, pansamantala ko po munang puputulin dahil ako ay palubat na at pawala-wala rin naman po ang signal. Hindi tuloy-tuloy ang ating pagla-live dahil sa signal. So, pansamantala kong puputulin ko ang aking live. Mamaya po ulit pagka nakapag-charge na tayo. Dahil ang aming mga battery ay mga empty na din.